Good evening, mommies and girlies out there. Welcome sa aking bahay at sa aking favorite spot. Okay? So, ngayon, pupunta naman tayo sa ating nightly routine. But this time, iba yung gagamitin natin unlike yung pinakita ko sa iyo last week or last time na nag-post ako about cleansing gel. So, this time, iba siya. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ibang pwedeng pang-cleanse ng ating face during sa gabi, lalo na't meron kang makeup. Okay, welcome back. There are many ways to cleanse our face. Okay? So, isa na doon yung pinakita kong gel, cleansing gel, na directly pahid mo lang sa face mo at matatanggal na yung mga makeup, especially yung mga hard ones because magiging oil yung gel na i-rub mo ng ilang minuto. So, ngayon, meron siyang not really bagong product but for me, bago siya kasi again, binigay din siya sa akin ng parents. So, na kita ko na maganda din siya na panglinis in case na ayaw mo talaga magwash ng face mo, na ayaw mo siyang basain, gusto mo lang tanggalin yung mga makeup, so pwede mo siyang gamitin. So, ito yung tinatawag na Micellar Water. Okay? Micellar Water. So, 3-in-1 Micellar Autofoam. One here, ang isa sa function niya or pwede niyang kayang gawin is cleaning. So, syempre, pang-cleanse ng iyong makeup, especially pag ayaw mag-wash with water. And then, makeup removing agent. And then, the third one is moisturizing. So, at the same time, after ng pagtanggal ng makeup mo, so, mamo-moisturize pa yung face mo. So, hindi siya magda-dry after. So, madali din siyang matanggal kasi yung talagang mga hard tanggalin na mga makeup, kaya niyang tanggalin ito. So, even for sensitive skin, pwede siya. So, from L'Oreal. Okay, so, what you need to do, simply, this is foam. So, pwede siyang, using the cotton right away, i-rub or i-wipe mo lang siya directly sa face mo or pwede mo din siyang gawing parang panghilamos. So, lagay sa kamay at saka pwedeng ganyan kasi foam siya. So, cleansing na ganun. So, usually sa akin, pag ayaw ko mag-wash ng face na basain ko siya, especially pag tired yung face, tired yung mata ko, mata, tired yung mata ko, so kailangan hindi ko siya pwedeng basain. So, gagamitan ko lang siya ng micellar water and then with the use of the help with cotton. So, next, kuha ka ng cotton. The same time, kasi yung cotton na nabili ko is parang ball siya. So, mas maganda if yung parang pad. So, ganito lang. Spray mo lang siya ng ganyan. So, foam yung lalabas. After that, so, dahan-dahan mo siyang i-clean sa ganyan. Okay? Yan. So, mafe-feel mo yung lamig. At the same time, tingnan mo, na-erase ka agad yung makeup. Yung foam, yung foundation na nilalagay mo dyan, ma-erase siya. See? This is the makeup. Ayan. Unlike sa kabila, meron pa. Dito na-erase siya. So, tingnan natin na natatanggal na. Usually, pag ako naglilinis, tinatanggal ko talaga lahat yan. So, hindi lang isang beses ko siya igaganon, dadamihan ko pa siya, paulit-ulit hanggang malinis na yung pad or yung cotton na pinahid ko para talagang malinis yung face mo. Okay? Kasi pag overnight, pangit na i-overnight mo yung face mo na may makeup. Okay, ganyan. So, pag konti at saka parang dry na siya, pwede na siya ilagay na ganyan. So, half muna yung lagyan natin. Tanggalin yung kilay. See? Automatic siya natatanggal. Mabilis siya. Para yung siyang cleansing gel na nilagay ko. Yan. Madali siyang natatanggal. Okay. May iba-ibang klase na ganito. Merong Nivea, I think. Pero ito maganda siya. Okay.
Tapos, marami kang mabibili ito sa mga store. Okay, yan. Yan yung makeup, natatanggal na. Okay, so medyo marumi kasi yung nilagay ko na anong tawag ito? Liquid eyeliner. Yan. And then dito sa kabila, foam siya. So, pag gusto mo talagang i-wash siya ng water, pwede siyang ilagay sa palm. Tapos yun, magsiserve siya as parang sabon. So, hawak mo. Parang foaming, foaming cleansing foam. Ganun. Yan. So, while naglilinis ka, moisturize yung balat mo. Kasi meron talagang pag-cleansing na after mo mag-cleanse ng face mo, mas lalo siyang magda-dry. So, parang kailangan paggabi na moisturize mo yung face mo, lalo na overnight, at least maganda malinis. Pagka tomorrow, hindi masyadong, hindi stress yung face mo. Okay? So, dagdag uli. Pag feeling meron pa. Okay, yan. Natatanggal na ba yung aking pilik? So, madali lang tanggalin sa kilay, especially pag makapal yung nilagay mo. Tatanggal ka agad. So, see to it na yung susunod mo na pag gamit ng cotton pads mo, malinis na siya. So, pwedeng 3 times or 4 times. Depende sa heavy ng makeup nilagay mo. So, paulit-ulit lang din. Hanggang matanggal siya. Okay? Hanggang matanggal siya. Mas maganda matanggal lahat kasi may mga chemicals na makeup, yung mga agent niya, yung kanyang mga substance is talagang heavy or talagang medyo makakapal. So, hindi mabuti sa mukha kapag ipa-overnight mo. Okay? Ayan. Sa may eye area. Huwag mong direct ilagay sa eye kasi nasira naman yung mata mo. Ayan lang. Okay, medyo malinis na siya. So, after nito, pag feel mo na malinis na yung face mo, wala na siyang makeup. Ayan. At tatanggal na lahat. Pwede mo nang i-follow up ng cleansing gel. Okay? Or, pwede mo na siyang lagyan ng toner, and the night cream, and then mga serum o kung ano-ano pang gusto mong ilagay sa mukha mo. Okay, pag talagang natatanggal na siya. So, ayan dito sa eye area. Kasi yung makeup na ginamit ko talagang long lasting. So, medyo dapat damihan mo paglagay para malinis na siya. So, pag ganyan at feeling mo wala na talaga, uha ka uli. So, mas maganda kung gagamitin mo is yung hindi yung cotton ball. Dapat pad hindi kasi ako nakabili ng pad. So, ito lang ginagamit ko. Okay. Ayan. Pero pag wala na, pwede mo na siyang i-follow up ng cleansing gel. Pero pag wala kang cleansing gel, pwede namang iba. Pwedeng direct ka na lang mag-toner. Ayan. So, yan. Maganda siya sa skin. Tapos, nare-relax yung skin mo. At the same time, importante nga, lalo na pag tag-init, dapat may moisturizer talaga yung face mo. At least, makabreathe naman siya. At yung mga pores mo, nagko-close. Okay? Ayan. So, lumabas na yung aking pimple.
na hindi na siya natabunan ng foundation or makeup. So, ayan na. Medyo malinis na siya. Natatanggal na. So, pwede mo na siyang i-follow up ng cleansing gel. So, ito ipakita ko again sa inyo. L'Oreal Micellar Water. 3-in-1 Autofoam. Okay. So, yung lalabas ito bubble. So, isushow ko ulit sa inyo yung lalabas niya. Let's see. This one. Yan. Bubble siya. See, or foam. So, pwede mo siyang direct na ganyan. Ayan, pwede. Tapos, i-wash mo kaagad ng water. See, parang natatanggal yung mga dead cells, dead skin. Yan. Linisan niya. And then, pwede ka na mag-follow up ng cleansing gel. Okay, so, ayan. Pag nagamit ka nito na hindi mo siya, gagamit ka lang ng cotton, na ayaw mo siya i-wash, wag mo nang i-rinse after. Pwedeng direct ka na lang maglagay ng toner at saka yung night cream mo. Wag mo na siyang i-rinse. Pero pag gusto mo siyang talagang kailangan ng water, so directly sa palm mo at saka i-rub mo lang sa face mo slowly in circular motion. Para yung mga skin mo dyan, yung mga cells mo siya mababanat papunta doon. Parang botox. Okay? So, matatanggal yung mga wrinkles at the same time, yung skin mo magfa-fine. Okay? So, ganyan. Bago kayo matulog, dapat malinis ang mukha nyo. Walang mga makeup. So, you can follow. Pwede siyang marami ito mabibili sa 7-Eleven, sa Family Mart, sa Boots. Meron din siya sa Watsons. Okay? So, I think this is international, so you can buy it anywhere. Mura lang siya, so maganda siya sa cleansing sa face. And then, you follow up with cleansing gel. Parang totally clean talaga yung face mo bago ka matulog. Kasi mahirap pag natulog na meron kang makeup. Usually, pag yung mga makeup na yan, pupunta sa eye mo, kaya nag-i-irritate. At saka hindi malinisan mabuti yung mukha mo. So, yan, nagkakaroon ka ng mga, like this, mga pimple. At saka, aside sa mga pimple, yung wrinkles mo, dadami. At the same time, yung pores mo mag-open up. At hindi magiging fine yung skin mo. Lalabas yung mga dark spots at iba pa. So, dapat, always clean. Okay, always clean. And then, after that, when you are done cleaning, so do not forget another beauty regimen. So you can use this one. This is lip sleeping mask. Okay, so I don't know how to read Laneige. Kayo na bahala kung anong pagbasa niya. So madami ako nakikita dito sa online at sa mga online shop sa Facebook. At saka yung sabi ko, nakita ko na ito kay Ivana. Yung sabi niya, ang dami niya daw sa bahay na kalat niya. Meron sa kotse, meron sa bedroom, meron sa sala, meron sa kusina. Kasi kung saan niya dapat maabutan, nandun yun siya. Kasi anytime naglalagay siya. Pero yung sa akin, nilalagay ko lang siya paggabi. Kasi maganda din siya. So, kuha ka na ng konti, tsaka ilagay mo dito. Yan. Yung pagka umaga, yung feel mo sa lips mo, parang gagaan niya. Tsaka, hindi siya nagda-dry. Okay, nagmo-moisturize yung lips mo, okay? Ganyan lang, parang siyang virgin coconut oil na Vaseline. Pero yung flavor nito maganda kasi strawberry, so hindi luod. I mean, not like pangit yung lasa. So, ayan, magiging smooth yung lips mo at saka soft. Tapos natatanggal yung mga dead cells or dead skin, mga dry skin dyan, natatanggal siya. And then overnight, i-moisturize niya yung lips mo para pagka umaga, maganda na. So, ayan. So, dalawang products ang pinakita ko sa inyo ngayon. Itong Micellar Water, at the same time, itong Lip Sleeping Mask. Okay? So, not only mask sa face natin, sa lips din. So, pag girl talaga, ang daming artist sa katawan, ang daming inilalagay. Okay? So, dapat ganun tayo. Bago tayo matulog, dapat malinis ang ating katawan kasi overnight yan eh. Ilang oras
na nagre-rest yung body mo, tapos merong mga kung anong chemicals na nilagay mo na hindi natanggal, so dapat tanggalin talaga para maganda at saka hindi ka tatanda na madali. Okay, so just like parang pigilan yung konting pagtatanda natin. So yung mga wrinkles na yan hindi masyadong lalabas, but to be sure, rest, tulog, and then drink a lot of water. So every night meron talaga akong water dito na tabi ko para at least ma-moisturize din yung katawan. At the same time, pag mag-drink ka daw ng water pagkagabi, 1 hour, I think 1 hour 30 minutes before ka matulog, good for the heart yun siya kasi yung blood circulation mo maganda. So dapat ganun. So nalilearn ko lang din yan siya sa mga binabasa ko kasi wala namang masama kung sundin natin. Okay, nakakabuti din siya ng katawan. So ayan, dalawang product ang naipakita ko sa inyo ngayon. Hopefully, meron din kayong natutunan. At saka, next time uli, dito sa aking favorite spot at dito sa aking bahay, bisita kayo, mag-watch kayo, mag-like and mag-follow, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mami Daisy Diary. So, lahat na nandun para makita mo at least may na-share ako sa inyo at pwede niyong gayahin. Kaya don't forget to watch and then subscribe. And then till next time, bye-bye!